Now, cash. How much is that? No? 11 what? 1100. 11 grand. Big time si Padi, big time. Good morning. Ayan. Good morning. It's Sunday morning po dito sa amin. Ayan. At day off tayo ngayon. Ayan. Pero guys, pupunta kami ng Regina dahil si Padi bibili na ng kanyang sasakyan. Ayan. Magkakaroon ng sasakyan si Padi at bibili pa siya ng cash. Ayan. Cash pa niya ang babayaran yung bibili na sasakyan. Ayan. My old hometown always felt so pretty, and no one was standing. So my head I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain. I hate the city, but I stay for you. My love's so pretty, and I always knew from the day we met I'll be with you. The first time you said that you love me too, couldn't pass without. Ayan si Noy. Ayan sakyan ni Noy ah. Ayan si Noy. Punta kami ng Regina. Ayan. Malamig Noy, malamig. Bibili na ng sasakyan si Padi. Cash pa. Big time talaga tong si Padi ano. Kayang bumili ng sasakyan na $10,000 cash. Ayan, dito nakatira si Alright, nandito kami ngayon sa Pasgas para mag full tank si Noy. Ayan, dahil ginamit itong kanyang sasakyan. Ayan, kinuha na ni Noy yung magpupuel na. Ayan si Padi, magpa-practice na daw. Ayan, magpa-practice na si Padi. Nasa labas sila. Ayan. W, ayan, order si Noy. Pagdiling doon sa gusto mong presyo. Kapag ikaw naman ang nagdiling, ganito na lang presyo. Ikaw naman ang titirahin. Sa tingin mo Noy, alin malaki? Esteban o Weber? Ha? Noy, may Motel 6 dito. Meron ba ditong uptown? Noy? O baka ang nakalagay Noy Motel. Pati ba't kaya tinawag na yellow grass to Noy? Ito yung nila. Ha? Meron silang mga tatak Kumbaga history historical. Ayan ay baka paano rin yan. Porcel din yan. Magkano di ba ka presyo din? Oh, likuan mo. Likuan mo. Hindi nabigay ito rin. May binibenta dito, ayan, dahil tabihan mo Noy, doon sa kabila niya. Ano yan, nabigay navigator. Dito kami ngayon sa yellow grass ng naghahanap ng mabibiling sasakyan ni Padi. Ayan. Tinitingnan ni Noy, may nakita kami dito na Lincoln Navigator. 18,000 yung presyo. Ayan. Wow! The yellow grass. Ayan. Mga 15 minutes from Weyburn papuntang Regina. May problema daw yung shock, kailangan gawin. Ayan. Pati anong sabi? 17,100 ang last price. Sobrang mahal. Ayan. Dito na yung target. Ayun, nasa kanan. Titingnan ang sasakyan.
Mag-asawa sila pa di. Sa, hindi na. Ayan na ata. Yan ba yan? Yung naka-park na yan? Ang ganda pa di Ayan. Yan yung sasakyan na titingnan ni Padi. 5 Oh, ayan na. Pwede na Padi. Ayan no. Oh, hindi na. Dito magkikita. Alright. May mga truck dito. Ayan, 30 minutes lang kami dahil sinuri namin yung sasakyan, tiningnan namin, trinave test namin, sino yung nag-drive. Kaya ito, at may pupunta na naman kaming isa pang sasakyan. Anong yun yung red? Yung left turn ng red? SGI, SGI dito. Para pag nakuha ni Padi yung nagustuhan yung sakyan, uwi na. Ay rehistro muna. So nasaan siya? Lumampas na tayo. Ito tayo. Sa SBI na. Katabi lang yan. Titingnan. Sakyan. Ayan nga, oo. Ayos yan. Dito kami mga binibintang sasakyan. Ayan, may mga presyo pa di. Okay pala dito pa di. Saan pa tayo? Rekta na sa SGI pa ay re-rehistro na kaagad. Mukhang positive tayo dito pa di. Makakakuha ka dito. Minalaw ang jeep na yun. 1,000 na. Pwede. Bago gulong din pa di. Ang ganda pa ng gulong din. So ito, namimili na si Padi ng kanyang bibilhin. Actually, ito yung pagpipilian niya. Ito. Tsaka itong isa. Yan. Poging-pogi pa tong isa, oh. Pero ito, pang congressman ang datingan pag ito ang nabili ni Padi. Pag yung nag-drive kayo, yung driver ako ngayon doon dyan. Pang congressman. Mahal ko ganun. Ganun lang yung sabungan. Malinis. Kumpara dun sa unang tiningnan natin. Pero pati same ano siya. Di ba same? Tapos kami sa JMC. Pagbabalik natin sa parking Oo. Paano yan? Lalo na pag snow. Oo. Lalo sa biglang titipik. Kasi nadulas. Nadulas ang gulong. Lapit na yun. So ito na. Wow! Sana all. Ayan. Si Padi nakabili na yung sasakyan. Binabayaran niya. Binayaran niya. Cash ang gusto niya sa pagbayad ng kanyang biniling sasakyan. Ayan. Umabot siya ng 11,200 Canadian dollars. Alright, nandito na kami. Pipick upin na namin yung biniling sasakyan ni Padi. Ayan, yung JMC Acadia. Ang Padi, yan na yung ano mo, huwag natin pakita yung plaka mo para ano, privacy niya. Ganda ng sakyan na. Rehistro namin sa SGI. Buti na lang bukas yung SGI dito. Linggo, kahit linggo. Good morning. Ayan, ito ang buhay Canada. Huwag na kayo mag-Canada. Dahil kung hindi kayo sanay sa ganitong itsura, yan guys. Yan.
ngayon ang Canada. Ayan, dahil malamig. Hey guys, for today's video, yan, magdadrive na si Paddy dahil magkaparehas kami ng schedule today at ako ay dapat day off. Dapat off ako pero ako ay pinapasok dahil may umabsent. Ayan. At parehas kami ni Paddy ng schedule. Sabi ko sa kanya, sakto Paddy, at para ma-test drive na natin ang iyong sasakyan. Ayan, yung kinuha namin kahapon. Ayan. So, nakapag-drive na si Paddy, siya magdadrive. Sabi ko, daanan mo ko at medyo maaga lang tayo ng mga 30 minutes at para nang sa ganung kako ay tayo ay hindi malate sa trabaho dahil unang drive niya papuntang trabaho at kanyang sasanayin or titis drive yung kanyang nabiling sasakyan kahapon. Ayan. And for today's video guys, share ko na rin sa inyo na kung paano bumili ng cash or sasakyan dito sa Canada, dito sa probinsya namin sa Saskatchewan. Ayan, papaliwanag natin dito sa video ito. Ayan, sa mga kabayan, mga kababayan, mga idol, mga kauragon na parating dito sa Canada, kung kayo po ay bibili ng sasakyan at hindi po kayo ma-approve pa dito sa Canada pagdating nyo dahil dito po ay kailangan po ng credit history at mahirap ma-approve ka agad-agad kung kayo po ay gustong kumuha ka agad ng sasakyan. Ayan. Lalo sa sitwasyon tulad ni Paddy na hindi pa siya permanent residence at kaka-start lang niya sa kanyang trabaho sa aming company, kaya kailangan niya muna mag-antay-antay. Pero once na makapag-establish na siya ng kanyang credit history or at least maka 6 months na siya sa kanyang trabaho, lalo na kung sila po ay lumabas na yung kanilang permanent residence dito sa Saskatchewan, Canada. Yan po. So ayan guys, dahil patapos na rin tong video na to, gusto ko na rin pong sabihin ng madalian na pag bumili po tayo ng sasakyan cash, yan may automatic po na ano po yon, GST, 6% ng GST at saka 5% ng PST. So total of 11% po yung kanyang added sa kanyang binayarang sasakyan. Bali 11% po. Bali 11% po yung added sa total ng presyo ng sasakyan na binili ni Paddy. Let's say 10 plus 11% ng tax. So naging ano po siya, naging 11.4 something. Ayan po. So ito pong video na to ay para po malaman natin sa mga kababayan po nating parating dito sa Canada kung kayo po ay bibili ng sasakyan. Ayan. So ayan po, bali naging 11% siya dahil nag-apply po doon kung ano po yung dapat na tax sa mga used car na bibilhin dito sa Saskatchewan. Ayan. So ito, ulitin po natin, used car sales tax sa Saskatchewan. Sa Saskatchewan, ang may mga ginamit na sasakyan na binili mula sa isang dealership o car dealership ay sinisingil ng 11% na HST. HST po ay Harmonized Sales Tax po yon. Yan, it's a combination of federal and provincial taxes on goods and services. Ayan. Yun po yung na-apply nung bumili si Paddy ng sasakyan kahapon. Ayan po. So, 11% SST at ang mga ginamit na sasakyan na binili ng pribado naman para sa personal o gamit sa bukid na may presyo na pagbibenta na hindi higit sa 5,000 Canadian dollars ay hindi kasama sa 6% PST. Ang kotse na binili na higit sa 5,000 Canadian dollars ay sinisingil ng PST sa presyo na pagbenta. So ayan po, sana po ay maging malinaw sa lahat, sa mga ating mga kababayan, sa mga kauragon, mga idol na kung kayo po ay parating dito sa Canada,
ay sa pamamagitan po ng aking content ay may matutunan po kayo, ay in advance po magkaroon na po kayo ng idea. So yun lamang po, maraming salamat po at muli po tayong magpapaalam. Bye po muna. At ito po, at kami ay magkakape muna ni Noy. Ayan. So on this portion of this video sa dulo, ito po ay kami ay dumaan sa Tim Hortons at hindi po si Padi ang driver. Si Noy po, ayan. Bali na mga after 2 days pa po ito na gusto ko lang pong dagdagan ng aking content at para po dito mai-continue ko yung or maipaliwanag ko po yung mga sinabi ko tungkol sa pagbili ng sasakyan dito. Ayan, yung mga gusto pong bumili ng sasakyan, ayan, tulad po ni Padit, sinamahan po namin ni Noy Joseph at nataon po na kami ay parehas day of ni Noy at ito po, at nasamahan namin siya, pumunta po kami sa Regina at doon po siya nakakita ng sasakyan na binili. Ayan, yung isa pong tiningnan namin, sabi ko kay Padi, wag po tayo magmamadali, wag tayo magmamadali at antayin natin, tumingin muna tayo ng ibang sasakyan at para po mai-kumpara natin kung alin talaga yung magandang bilhin. So ayan po, advice din po, wag po tayong pabibigla-bigla at suriin po muna natin ng maayos at kung maaari po, magsama po kayo ng mekaniko. May mga mekaniko pong Pilipino dito sa lugar namin at para masuri, hindi po yung bibili-bili kaagad at lalo na po kung cash nating babayaran. So hanggang dito na lang po mga idol, mga kauragon, at kayo po ay pagpalain ng ating may kapal at and God bless po. Ayan po, have a good day po. Sana po ay maging okay po tayong lahat. At dito na po magtatapos ang aking video. Maraming salamat po.